Sa panahong dumarami ang flexible at contractual na trabaho, muling binabalik ng mga labor leader ang isang tanong. Kailangan pa ba ang mga unyon ngayon? Sa panayam sa So to Speak, iginiit ni Jose Eleuterio Pitpinlac ng manggagawa sa komunikasyon ng Pilipinas o MKP na hindi lang nananatiling relevant ang mga unyon, kundi mas kailangan pa ito sa kasalukuyang sitwasyon. Union ay isang grupo ng mga organisasyon sa loob ng isang kumpanya at tinatayo ito for purposes of collective bargaining. Aniya, sa paglawak ng contractual at non-regular na trabaho, mas nahihirapan ang mga manggagawa na ipaglapang mag-isa ang kanilang karapatan, tulad ng sahod, benepisyo at seguridad sa trabaho. Ang lahat ng pagpapakontrata ng kumpanya dapat ay yung legal lamang namin. At yung maaapektuhang manggagawa, hindi dapat tanggalin. Dapat ihanap ng posisyon sa kumpanya para wag mawalan ng trabaho. Sa pag-usbong ng gig at contractual work, iginiit ni Pinlac na kailangan ding umangkop ang paraan ng pag-oorganisa ng mga manggagawa. Pinopromote namin ay pagsasama pa rin, pag-union pa rin by industry. At ang pakikipagtawaran o negotiation, collective bargaining na ikakasa para dyan ay hindi sa mga kani-kanyang kumpanya, kundi sa gobyerno. Sa kasalukuyan, kadalasang sa antas lang ng kumpanya ang karamihan sa mga negosasyon. Ngunit ayon sa labor group, kulang ito para tugunan ang mas komplikadong setup ng trabaho ngayon. Habang patuloy na nagbabago ang mundo ng paggawa, nananatiling tanong kung paano mapapanatili ang balanse sa pagitan ng flexibility ng trabaho at seguridad ng manggagawa. Huwag palampasin ang kabuong talakayan sa So to Speak Podcast. Mapapanood ito sa Miyerkules, May 6, alas 8 ng gabi sa CLTV 36 Digital Channel, YouTube at Spotify. Kasama si Sonia Soto, Danny Cagino, nag-uulat para sa CLTV 36 News.